Hello guys! Good morning mga Diyosa! Today is Sunday, another day to celebrate life. Ayan. Kamusta guys? Kamusta ang bawat isa? Busy na naman mamaya si Inday Mikay kasi tutulong ako sa kusina tapos magla-live video ako, magla-live ako sa FB wall kasi sa raffle natin para sa cellphone. Today is civilian day kasi wala si Amo nandun sa beach, doon nanguha siya ng kwarto doon, ng bahay doon, nag-overnight siya with friends. Pumupunta lang ako doon paggabi. Pero kahapon kasama niya ako. Tapos, alas 12 na ako nakauwi ng bahay. 12:30 to be exact. Yan guys. Yan, ganyan lang tuwing umaga. Tapos, naubusan na ng lotion si Inday Mikay. Akala nila abroad. Maraming pera. Hindi nila alam. Abroad-abroadan lang. Yan. Hindi pa kasi kami nakakalabas. Yan. Ubus na. 3 months ko rin. 3 months din siya. Ganitong kalaki. Ang Glysolid. 17 real. 3 months ko rin siya ginagamit. Ngayon, naubos na siya. Siguro sa sahod ko, bibili ako. Pag may natira sa sahod ko, bibili ako. Pero pag wala, mag-lotion lang muna ako ng laway. Mag-lotion na lang muna ako ng mantika. Yan, dyan na muna kayo guys. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Inday Mikay at your service. God bless. God bless and keep safe everyone. I love you. Bye.